Assalamualaikum! Ako ang inyong guro, Teacher Amy G. Bubong para sa Aralin Panlipunan 7 na maghahatid sa inyo ng mga aral upang mas palalimin pa ang inyong kaalaman ukol sa mga katangian ng klima at panahon ng Asya. Handa na ba kayo sa panibagong talakayan? Ako rin! Naitanong niyo na ba sa inyong mga sarili kung ano ang klima? At kung bakit iba-iba ang dinadanas na klima sa daigdig maging dito sa Asya? Bago tayo magsimula, tutukuyin muna natin ang mga larawan na may kaugnayan sa ating talakayan. Tutukuyin ninyo kung anong uri ng klima kabilang ang mga ito. Kung ito ba ay tag-init, tag-ulan, taglamig, taglagas o tagsibol. Una, anong uri ng klima kabilang ito? Tama, taglamig. Pangalawa, anong uri ng klima kabilang ito? Tama, tag-ulan. Pangatlo, anong uri ng klima kabilang ito? Tama, tag-init. At pang-apat, anong uri ng klima kabilang ito? Tama, tagsibol. At ang panghuli, anong uri ng klima kabilang ito? Tama, taglagas. Magaling! Malaki ang ginagampanan ng klima sa ating pang-araw-araw na pamumuhay mula sa paraan ng ating pananamit hanggang sa pinagkukunan ng ating ikinabubuhay. Tayo ay nakikibagay lamang sa klimang meron tayo. Ano nga ba ang klima? Paano ito naiugnay sa panahon? Ang panahon ay tumutukoy sa pang-araw-araw na kalagayan ng pagbabago ng atmosfera sa isang lugar. Samantalang, ang klima ay karaniwang panahon o average weather na nararanasan ng isang lugar sa loob ng mahabang panahon. Kinapapalooban ito ng mga element tulad ng temperatura, ulan at hangin. Maraming salik ang nakakaapekto sa klima ng isang lugar. Ilan dito ang mga sumusunod. Ang dami ng sikat na araw na tinatanggap ng isang lugar. Ito ay may kinalaman sa kinaroroonan ng latitude ng isang lugar o distansya mula sa Ecuador na nasusukat sa degree. Ang mga lugar na matatagpuan mula 66.5 degrees latitude hanggang pulong hilaga o hanggang pulong timog ay tinatawag na polar zone na kung saan napakalamig ng klima. Ang mga lugar naman sa pagitan ng 23.5 degrees latitude hanggang 66.5 latitude pahilaga o patimog ay tinatawag na temperate zone ay may mahalumigmig na klima. Ang mga lugar naman sa pagitan ng 0 degrees latitude hanggang 23.5 degrees latitude, pahilaga o patimog ay tinatawag na tropical zone na kung saan ay may mainit na klima. Isa pang salik na nakakaapekto sa klima ng isang lugar ay ang kanyang taas mula sa sea level o elevation na karaniwan na mas mababa ang temperatura o mas malamig sa mga matataas na lugar. At ang precipitation o ang dami ng ulan na tinatanggap ng isang lugar sa loob ng isang taon. Ito ay may kinalaman sa hanging umiiral sa isang lugar o monsoon winds. Ito ay ang panapanahong hanging dala ng pagbabago ng presyon ng temperatura sa karagatan. Dahil sa lawak ng Asya, matatagpuan dito ang lahat ng uri ng klima at panahon. Ating suriin ang bawat isa. Sa Hilagang Asya ay mahaba ang taglamig na karaniwang tumatagal ng 6 na buwan. Maigsi ang tag-init, ngunit may ilang mga lugar na nagtataglay na matabang lupa.
Gayunpaman, malaking bahagi ng rehiyon ay hindi kayang panirahan ng tao dahil sa sobrang lamig. Sa kanlurang Asya ay hindi palagian ang klima. Maaaring magkaroon ng labis o di kaya'y katamtamang init o lamig ang lugar na ito. Bihira at halos hindi nakakaranas ng ulan ang malaking bahagi ng rehiyon. Kung umulan man, ito ay kadalasang bumabagsak lamang sa mga puok na malapit sa dagat. At sa Timog Asya, ay iba-iba ang klima sa loob ng isang taon. Mahalumigmig kung Hunyo hanggang Setyembre, taglamig kung buwan ng Disyembre hanggang Pebrero, at kung Marso hanggang Mayo, tag-init at tagtuyot. Nananatiling malamig dahil sa niebe o yelo ang Himalayas at ibang bahagi ng rehiyon. At sa Timog Silangang Asya naman, ay halos lahat ng bansa sa rehiyon ay may klimang tropikal. Nakakaranas ng tag-init, taglamig, tag-araw at tag-ulan. At sa Silangang Asya, ay monsoon climate ang uri ng klima ng rehiyon. Dahil sa lawak ng rehiyong ito, ang mga bansa dito ay nakakaranas ng iba-ibang panahon. Mainit na panahon para sa mga bansang nasa mababang latitude, malamig at nababalutan ng yelo ang ilang bahagi ng rehiyon. Sana ay nasiyahan at natuto kayo sa ating pagkilala sa mga katangiang klima ng bawat rehiyon sa Asya.